Hello mga kahigala, kumusta mga amigas ug amigas? Today is another day. So nandito kami sa Stellenbosch early in the morning. May importanteng lakad si Banana Ulala. Syempre naguban-uban ang pig kay lagi laay ug ako rang usa sa balay no para din makagala ba. Ang tagal na din kasi hindi ako nakapunta dito sa Stellenbosch. Nakita niyo yan mga kahigala, may mga market sa road. Basta Saturday and Sunday may mga market dito. Nung nag-market kami mga kahigala, nagtanong kami dito kung magkano a day. Kaso ang mahal oy, di kami tumuloy. Medyo malayo din dito. Papunta na kami mga kahigala sa aming pupuntahan. Naglakad-lakad na lang kami ni Banana. Malayo kasi ang aming giparkingan kay medyo busy diring dapita. Aga pa pero busy na. O, diba? Anyway, nandito pala kami sa mall sa Stellenbosch. May kaibigan kasi si Banana dito na Chinese. Bibisita lang kami and then may tujo din ba na importante. Maganda dito mga kahigala. Unja, daghan pong tinda ba? O, diba? Apilan po nakukuha gahong sapatos, char. Di malanggod mga kahigala. Malapit na kami sa shop ng kaibigan ni Banana. Lala, nagmabadali si Banana kay may lakad pa kami. So ayan na kanyang shop. Malaki din ba, diba? Sa basta. Pauwi na kami mga kahigala, hindi kami nagtagal doon. Sabi ni Banana, daan muna daw kami sa Cape Garden. Doon na lang daw kami kakain ng lunch. May restaurant din dito mga kahigala. Medyo may kamahalan lang. Kaya daan lang muna kami ni Banana. Doon muna kami sa magaan na bulsa. Alam nyo ba mga kahigala, alam ko na hindi nyo alam na ang Stellenbosch para sa akin is magandang lugar. Maganda dito mag-stay kaso lang may kamahalan ang renta sa mga bahay. Bagay sa mga yayamanin dito na lugar. Kung kami kay pobre man, Audi ay. Papasok na kami sa Cape Garden, mga kahigala. O yan, Cape Garden. Sana kasubaybay sa aking mga old video. Palagi kami pumupunta dito sa mga beaches. Kasi mostly sa kanila is mahilig sa halaman. Ako lang ang hindi mahilig. Iba kasi ang akong hilig. Huwag nyo na lang alamin kung ano ang aking hilig kay sikreto na. Char. Dito mga kahigala, nandito na kami sa Cape Garden. So ito ang loob ng Cape Garden mga kahigala. Ato ning paspasun kay maikod tano kay bawal diri magkuha og video. Nindot ang mga bulaklak diri ang dapita kaso lang nindot pod ang presyo di ko ka-afford. Kaya pag pumupunta sila dito bumibili ng bulaklak hindi ako bibili kasi nga mabigat sa bulsa. Tara, come in mga kahigala. So ito ang labas ng aming kinakainan. Diyan pwesto palagi namin sa mga beaches pero kami di Banana na dito lang sa loob kay lagi arang tugnawa sa gawas. Mao ni ang hitsura sa sulod. Hawng gisugo si Banana og adtos counter nga order og juice og kape. Kay while naghuwat sa food inom-inom ba. Samtang din nagpa-cute ko diri ang dapita. Char. Mo na ang among juice ug kape gamatoy ra diet kay arimi mamawi sa food. Charan! Kaunti lang sa akin pero kay Banana pack arang daghan na dili basta-basta. Di halatang gutom. Hello oy. The secret of the Cape Garden is not the beef burger, it's the chicken burger. It's delicious, far better than the beef burger. Hello? Is it me you're looking for? Sinsya na kayo mga kahigala, medyo kumaw no, magunit ko og tinidor. Kay lagi dili uso na ho magtinidor. Si Banana ulala lang ang magtinidor. One time bitaw nangutana si Za, why you are using your hand? Using your hand noon. Sabi ko sa kanya, maanadra ka. Sana all maanadra. Unja human ako oy og hab-hab. O, yan, tapos na ako. Si Banana hindi pa. Kay sige og storya. Mahudtan ko og English ani ni Za. Kay magsige istorya bisag gakaon. I'm not going to go wash the plate and the knife and fork that I do. I'm going to make the food. I'm going to go do the dishes. Pauwi na kami mga kahigala. Nakita niyo yan, may mga building. Yan ang Helderbergs area. Helderbergs area is Strands, Gordons Bay, Somerset West, at iba pa. Parang nalibot na namin lahat ni Banana. Kasi unang dating namin dito, sa Carabao kami, pangalawa, Somerset West, pangatlo, Gordons Bay. I don't know kung ano na naman ang next. Nern, sige og balhin-balhin. Pero kapoy pod oy. Di pod lalim. Sa untaman, mo ipagbuot sa Ginoo. Wala kami mahims. That's life. Aba, maraming nagsa-cycling, mga bagets. Maganda kasi dito mga kahigala is cycling. Labi na karon kay dili busy kay weekend. That's all for today mga kahigala. Ingat kayong lahat. Bye!